Chinchin, tapusin ko lang. Susundo ko siya doon sa simbahan. Tapusin ko lang yung vlog. 7 million viewers! Thank you po sa suporta nyo. At sana number 1 pa rin tayo mamaya. Sana tuloy-tuloy. Tagay mo nga daw ako. Yan, sige doon. Kuya Julius! Ano ba? Tagay mo daw. Oy, Gandelio, salamat. Kape sa tasa, papel sa mesa, diskarte sa masa, laro ng politika, gabi ang kampanya. 20 million viewers sila. Diskurso, ngiti sa kamera, pero Tol, maraming salamat, Tol. The best. mga bote binibilang parang pera. Pangako yung maapaw, parang baha sa EDSA. Salita'y matamis, parang kini sa bata. Ngunit pag-upo, asa na, wala na diba? Kung hindi ka, tanong ko lang saan ka. Tiwala parang aligaw. Kuya Jaja! Hello! Kuya Jaja! Papalipat talaga yan! Kuya! Kuya Jaja lang, papalipat talaga yan! Kay Jojo, hello! Number 1 pa rin tayo kay Jojo. Ang init! Galing puno ng puso, trapiko masikip. Pangako magbabago, parang hangin na malamig. Balita sa radyo, parang nobelang scripted. Gising bayan, di tayo dapat naliligo. Budget na nauubos, timahan ang pangdulo. Proyektong may ribang, pero sinong kumita dito? Ginto sa bulsa, bato ang basaho. Opo! Tao'y nagugutom, Number 1 kay Jojo. Thank you po sa suporta. tumindig ka, tanong ko lang saan ka. Tiwala'y parang alikabok, nawawala. Hey! Hey! Senador, senador, ang galing mo sa salita. Pero ang tanong, asan ang gawa? Senador, senador, sa masay mo ka. Ang boto'y hindi laro. Kuya Jojo, nice to see you there, but yes po, Kuya Jojo! Pinalipat ko yung motor! Ang galing mo sa salita. Pero ang tanong, asan ang gawa? Kay Jojo, hindi pa naliligo si Badet. Sabi ni Tol Julius. Sabi ni Tol Julius. Oh. Kuya Jojo, hindi pa naliligo sa bado. Kuya Julius, pag-uwi ko po! Maliligo na talaga ako! Promise! Reggae fighter, oh, yeah. Ayaw, hawak ko ang mic parang selo sa kwaderno. Mundo ko magulo, ginagawa ang perspekto. Gobyerno parang chess, galaw na delikado. Naglalag yung Presidente tempo nasa trono, kilos parang armado. 46 viewers, hello po! Peace Ate Badet. Ayos lang po Kuya Julius! Bye ka lang, bye ka palit! Walang hindi ako nakakunik. Presidente para sa bayan ng galaw. Wala man ako load. Hey, Chinchin. Kuya Jojo, kaya pala parang may naamoy ako. Abot ba yan? Kay Jojo, abot ba dyan? Presidente para sa bayan. Grabe kayo! Grabe kayo, Kuya Jojo! Grabe! Reggae fighter, Ayan. Dapat pala din na lang ako pumunta, ilapin niyo ako. 49 million viewers. Bigyan up shoutout. Ate Maris, isa rin eh. Silent viewers, hello. At siyempre sa asawa ko na nanonood, silent viewers. ubat, bawat salita, ugat na lumalapat sa beat na to. Alo ng dagat ang ka-vibe, boses ng masalima, ikukulong sa hype. Sino ang may tapang, sino ang may puso? Hello, Marjing. Sabi ni Kuya Jojo. Sino ang totoo? Ate Maris. Sagot sa tanong, nasa ating kamay. Kung sino ang dapat Init. magagatulis. Wala pa ba? Bayan ang boss, dapat laging tapat. Sa puso ng masa, hindi dapat magkalamat. Presidente, sino ba ang tunay na hari? Grabe Leader ng kayo! masa, hindi takot sa sala. Maria Dolores. Naman, nasayaw. Yan! Hindi lang salita, ang gawa ang patuloy. Thank you! Ate Jenny! Mami! Kuya Julius! Gawa ang patunay. Reggae vibes, eh. Oh, Yun, Tol, salamat! reggae vibes, eh.
Put, thank you. Hataw sa kalsada, tila silang bida. Sa ilaw ng pulang asul, parang disco ang eksena. Kuya Jojo, salamat, Kuya Jojo. Sabayan ng tapak, takbo ng gulong. Salamat sa pakulay, sabi ni Kuya Benji. Pulis, pulis, bakit ka galit? Hataw ng traffic, tila kang baliste. Pulis, Kanina nga, gaya nga. tungo, sa likod ng bad, meron bang plano? Pulis, pulis, bakit ka galit? Oh, Kuya Bert! Tila kang baliste. Kuya Bert! Talaga yan, Kuya Bert! Thank you. Sundan niyo ako. Sa likod ng bad, meron Thank you, suporta. Naglalakad sa gabi, may tanong sa isip. Bakit ang batas nila minsan nalilihis? Silang kwento ang natabunan ng papel. Tila kalawang sa bakal na maalis ang peke. O pulis, pulis, sa liwanag ng buwan. Oo nga po, Ate Maris. Kaya pala, may amoy. Sabi ni Ate Gini. Kalayas, Kuya Bern, hello. Ayoko na! Uwi na lang ako, inapi nila ako dito. Salamat po sa support niyo. Sana wag tayong bumaba. Kailangan iputol na ito. Ataw sa ritmo, reggae magkaisa, kwento ng lansangan. Tayo'y magising na pulis, pulis, tanong ay sagutin. Sa tugtog ng buhay, lahat tayo'y salarin. Pulis, pulis. Pulis, pulis. Pulis, pulis. Oo, ito pa rin mo! Yan! Ate Colin! Thank you, Ate Colin! Thank you po, Ate Colin! Parang nararamdaman ko parang tulad kahapon to. Ano, Ate? Ano, Kuya Jojo? Grabe ka naman! Excuse natin si Ate. Galing lang siya sa kulungan ng babuyan niya. Kaya pala, Kuya Jojo nangangamoy eh. Uwi na ako, Kuya Jojo. Kuya Jojo, uwi na ako. Ang kilos sa tunog ng chinelas, alam ko ang kilos ang flashlight. Grabe kayo! Grabe kayo! Takot walang matras, walang lubat. Ako ang bantay sa gabi. Amoy baboy pa yung kamay ni Badit. Kahit ulan o init, walang aalis sa Kaya pala sabi ko wala namang baboyan dito, ba't amoy baboy? ako'y laging naririto. Kung ano? Bantay sa gabi, bantay sa gabi. Oh, sigurado. Oh, sigurado. May boses ng tahol, aso ko'y alerto, pulis man o tambay. Loko lang Badit, ang bango mo. Hey! Pero joke lang yun, Kuya Jojo. Sa camera, tingin kong x-ray sa tambak. Kuya Bird, para sa pagod mo ba? Buti pa yung mga nabababoy, naliligo, sabi ni Ate Maris, oh. Ate Maris, grabe ka naman! Grabe naman! Kuya Jojo, hindi ba ako nakatingin ng itsura? Sa ingay ng mundo, ako Tol! tahimik na agod. Ako sasarin ba? Sige lang, asarin niyo lang po ako. Okay lang. Walang aalis sa tabi, siguradong ligtas ka. Ako'y laging naririto, bantay sa gabi. Ano po, Kuya Bird? Eliseo Pilarma. O sigurado, Grabe naman po kayo sa akin. Uuwi na lang ako, pinagkakaisahan niyo ako. Ano? Hello, kapakpak! Hello po. Meron ka kapakpak. Kay Kapakpak. Kuya Gatcho, hello. Sabi ni kapakpak. Sa kalsada, ako ang hari man. Bakit na lang pala ako pag nakasimangot? Galaw ko laging swak, hawak ko ang oras. Kuya Bird, di ka pa po ma-check. Wala po akong loan. Oh, Pinusan! Yan! Thank you po. Thank you! Kuya Indusan! Steady sa daan. Yan!
Mami, thank you! Buhay ko'y sa kalsada, nila kahit saan mapunta. Driver pa ka. Driver. ko sa alon ng Maynila, ako ang driver. Ako ang driver! Ay, ano naman yung DJ? Ako ang driver. Ako ang driver! Naging ganito, DJ! Palitan-palitin, no? Mga bigis ano eh. Ice cream yummy daw! Ayos, kinamyaman dito. Pawis na pawis ako, guys. Mag-ice cream yummy daw. sabi. Andres Dominador, hello po. Oh yeah, thank you for the ice cream, so good. Wow, delicious Bakit strawberry. Ice cream yummy. Ice cream good. Ice cream yummy. Ice cream good. Ice cream yummy. Ano, alam niya. Good. Ano ba yun? Super you. Wow. Ding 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 bro. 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 Panis! Ice cream yummy. Ice cream good. Wow. Ding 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 bro. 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 Ice cream yummy. Ice cream good. Wow. Ice cream yummy. Hello po. Ice cream good. Wow. This is DJ Cat James. Ngayon, TV viewers, hello. 30 minutes pa lang tayo. John Elias. Hello. Shoutout kay Juggernaut. Yo. Oh yeah, thank you for the ice cream, so good. Wow, delicious strawberry. Ice cream yummy. Ice cream good. Ice cream yummy. Ice cream good. Ice cream yummy. Ice cream good. Super yummy. Super you. Wow. Ding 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 bro. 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 Hindi na paminta ang tawag ko sa'yo. Amoy sibuyas ka na ba din, ha? Grabe naman! Wow. Kuya Jojo! Grabe ka na sa akin! Hello po, Kuya Jojo! Ay, sabi niya, grabe, amoy sibuyas na lang ako. Ano ba gusto mo? Wala ko yung laki yung channel. Ay, Bobby. Ice cream yummy. Ice cream good. Wow. This is Mahaba pa yung oras natin. DJ Cat James. 1, 2, 3, go! Sana kasi si Milo. Don't David, sabi ni Kuya Jojo. Hello, Chin, sabi ni Ate Jenny. Ate Marlene, kabangangan, hello po. Oh, hello po. Oh. Oh yeah, thank you for the ice cream, so good. Wow, delicious strawberry. Ice cream yummy. Ice cream good. Ice cream yummy. Ice cream good. Ice cream yummy. Ice cream good. Super yummy. Ay, ewan. Super you. Wow. Ding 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 bro. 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 Ice cream yummy. Ice cream good. Wow. Ding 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 bro. Ding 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 bro. Ibahin na lang natin sila. Ding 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 bro. Ding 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 bro. Ding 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 Kuya Junior, sige po. bro. Ice cream yummy. Ice cream good. Wow. I-heart mo yung ano. Hindi ka Jojo, sa Alice. Ice cream yummy. Tol, salamat tol. Ice cream good. Wow. This is DJ Cat James. Ninang, good afternoon. Ano sayaw? Ano? Anong sayaw?
Yun, salamat po sa suporta. Yun, thank you. Sa gabi, Mahaba pa, may 16 minutes pa lang tayo. ang kakainin mo din Galing Badit, sabi ni CNC Vlogger. Drink Del Monte Thank you. Rich 90. Ayaw 99 nang walang ligo ba, Det? Grabe naman yun. 99 million viewers, hello. Ate Maris, nakahalata na ako. Sa Parang mga ako na lang. nagpapakulang, thank you po. Talali, talala, talali. Babalik naman. Talala, talali. Wala pang, ano, balatol. Balatol, sorry. Okay lang po. Nakulang akong talo. Maganda ba ang sayaw ng walang ligo ba? Gayahin mo yan. Ay, grabe. Sir, rin nato lumahan, hello po. Workout yan eh. Lalo na lalabas ang amoy sibuyas mo ba? Grabe naman. Ayoko na. Manonood na lang ako. Manonood na lang ako, guys. Di bali walang ligo. Magayon pa naman. O, di ba? Parang ako na pagkakaisahan nyo, ha? Ay, salamat, Ate salamat, Mel! salamat. Yan! Ate Mel, salamat po. Parang matutulad ka po na. Salamat po. Basa, Badit, basa. Ano daw? Soyo, basa. Rian, good morning po Kuya Jason. Ang saya nyo dyan na. Pa-shoutout naman. Watching from Nay Cavite. O love you. Team Paway. Ingat kayo lagi. Yun, shoutout po sa, ano, Thank you pa. sino ba yun? Si Nihan. Nihan, dyan sa Cavite, sa Cavite. Shoutout po sa, ano, mga taga Cavite dyan. Ayan. Kuya Julius. Kuya dun. Alalaman mo sa nasalita. Kuya Jojo, loko lang Badit. Go ang saya nyo dyan. Don Elias, Morocco. Dito na si Badit. Grabe. Tol, marunong pasok. Maki Gonzales, wag ka nang magtampo, Badit. Go lang sa dance. Good vibes lang tayo, good vibes. Malay mo, may magpalipad pa dyan ang pula. Mahal ko yung puso ko. Pusa ko. Kuya Jaime, hello po. Kuya Emilio. At sana number 1 pa rin tayo. Yan! Jenny! Hey! Love you! Ate Jenny! Si Tino lagi pong umahawak sa likod ko. Napapansin ko kanina pa. 20 minutes pa lang! Nona! Dapat andito ka din! Inom mo ng tubig! Sa letrang A! Sagatin ka po. PJ Flores, hello! Kuya Rene, Grabe yung init! Inom ka ng tubig, ma-dehydrate kayo! pagod na nga. Inom ka ng tubig! Doon! May tubig doon! Ma-dehydrate tayo! Grabe po! Grabe yung init dito! Nagko-good morning pusa ko, Kuya Don David. Get new user exclusive deals. Kaya nga po, grabe po yung init dito. Help level up your health with extra Oh, energy from ma-dehydrate. Enervon Z+. Si Telo pa, version ni Maroko.
kausap yung asawa. Pipiliin ko ay anak ng bumbero. Bomba siya, bomba ako. Bombahan kami. Bombahan kami. Tawag ating gabi. At kung ako naman ay mag-aasawa, pipiliin ko. Pipiliin ko. Anak ng isang pulis. Botok siya, botok ako. Sa loob, botok ako. Sa labas, botok kami. Ang ating gabi. At kung ako naman ay mag-aasawa, pipiliin ko. Pipiliin ko. Anak ng mangingisda. Sisid siya, sisid ako. Sana all. Sisiraan kami. Sisiraan kami. Hanggang mahuli yung Anong sayaw yan? Anong sayaw yan? Let's go! Sabi ko kayo namin. Let's go, Ted. May 23 minutes lang kayo. Hey, hey. Ay, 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 ay. pipiliin ko. Ayusin mo. Pipiliin ko. Kapagod, kapagod. Voltaire. People siya, shot ako. Puro shot ako. 3 points. Puro shot ako. Rebound. Hanggang alas 8. Kung ako naman ay kapag-asawa, pipiliin ko. Pipiliin ko. Anak ng karpintero. Pokpok siya, customer ako. Pokpok agad. One by one by one by pokpok Basa pa rin, basa. Basa ka. Yan! Tol, salamat. Ako naman ay mag-aasawa. Like mo. Pipiliin Salamat, Tol. Ayun po, thank you po, Kuya Julius ulit. ko. Ano? Anak ng Tagala. Kuya Roger, mamaya na po, hinihingal pa ako. Los-losan namin. Kuya Noli, andito na ako kanina. Nagtatampo ka. Hanggang umabot na ating Hey, hey. Hey, tayo sa kita. Hey, hey. Bakit? Wala yung team song ng pahuway. Wag nagretampo na ako. Grabe naman, wag magtampo, Kuya Noli. Wag magtatampo. Nandito na ako. Hey! Kung ako'y mag-aasawa, Ang pipiliin ko ay siya. Hello, you guys. 25 minutes pa lang tayo. hey! Silos gas dit. Silos gas daw. Sabi ni Kuya Jojo. Kuya Jojo! Kuya Ruel Reyes, hello. Kay Ate Jenny to, malapit to kay Ate Jenny. Grabe naman kayo, paamoy na naman na yan. Ay. Ano?
27th anniversary sa aking asawa, Roel Reyes. Happy anniversary po. Sabi ni Anne Reyes. Chicken at pato na kami kay Jojo. Paano yung pato? Chicken. Chicken to pa ba? Yung pato kasi ganito maglakad. Ganito. Oh, chicken. Chicken. Parang di natin mabibreak yung kahapon ah. Pag ako pumunta dyan, ako sasayaw dyan. Pumunta ka na. Chicken to pato. Chicken to pato. Chicken to pato. Ay, thank you po. Yan! Reyes. Ano Reyes, thank you po. I love you. At happy anniversary po sa inyo mag-asawa. Ate Maris, hello. Tol Julio, hello po. Ala, wala daw kayong bonus yung mga nakaupo dyan. Nakatayo ako. Sila naman daw sa 30 minutes. Sila naman daw yung sa 30 minutes. Yun! Thank you po, Sir Will. Happy 27. Ano? Anniversary po sa inyo. Mag-asawa. Thank you po, thank you, thank you. Ate Jenny, thank you. Thank you, thank you, thank you. Ate Marciani Gira, hello po. Sana all kawasak. May 20 minutes pa tayo. Ate Bidang. Kaya Jesse, hello po. Thank you, Ate Jenny, sabi ni Mika. Choco. Ate Jenny, thank you, sabi ni Kuya Julius. ABC TV Vlog, thank you po sa pagsuporta. Mga silent viewers, thank you po, supportan nyo. At sana umangat pa tayo. At sana, di tayo mahabol. Bali yung kagabi nasa $40 yung agwat natin. Sana wag tayong bumaba na. Siyempre, salamat sa suporta nyo. Sasayaw na kami. Para may bonus. Natakot sila. Para may Ate bonus. Marciana, thank you sa greeting, parang Jason. Opo. Thank you po sa inyo. Thank you po, Kuya Roel Reyes. Thank you sa inyo mag-asawa. Thank you po. Si Anyete. Kagayon! Hello, Eddie Boy, sabi ni Kuya Jojo. Ate Bidang, sabi ni Ate Maris. Kuya Don David, sabi ni Tol Julius. Marciana Gira, Kuya Noli, ako walang bonus, sabi ni Ate Marciana. Kalayas TV,
choreographer. May choreographer po sila. Kuya Rahim, Kasilangan, hello. Mega love, shoutout. Ate Maris, nag-loading ah. Kuha din kayo, Walis. Ate Midang, sabi ni Ate Maris. Andito pa ako! Andito pa ako! Ilan? Para masarap ang live. Yo! Wala pinagpapawisan sila. Mali-mali na ako yung pula. Naglag nga po eh. Okay na po ba? Okay na po ba yung live? Correct, Ate Maris. Share na tulumahan. Shoutout Kuya Jason TV, sabi ni Rahim. Kasilangan. Shoutout din po. Kuya rin, hello. Ronald. Umawan. Okay na po kayo dyan, sabi nila. Oo. Miss Badit, umupo na lang. Yun! Ate Gini, thank you. Yung dance move mo daw, sabi ni Kanoli. Dance move daw. Shoutout po kay Kuya Juggernaut. Oh, yan na. Ate Gini, thank you, sabi ni Kuya Julius. Kuya Born, hello po. Pagod na balit, sabi ni Kuya Born. Manihibro patungo kayo ng sayaw kay Tilo na marunong sumayaw. Huwag kay wala na hindi no. Ano sabi? Ano sabi? Ha? Good vibes lang naman po yung sayawan dito. At ayun, good vibes lang po tayo. Hey! Hey! Ay, alibiri. Naglo-loading daw? Be happy guys. Loading po ba? Thumbs up pa rin, Jason. Congrats number 1. Opo, salamat po. Mark Guillermo. Salamat. Anong nasayaw kayo pa din? Megan at Chin, sabi ni Kuya Jojo. Kuya Jojo!
kabilang, sama kabilang, sama kabilang. Eh, sama kabilang, sama kabilang, sama kabilang, sama kapatid, sama kapatid. Join Carrot, sama kapatid, sama kapatid, sama kapatid, sama kabilang, sama kapatid, sama kapatid, sama kapatid, sama kapatid. Carlos de la Cruz, Warren Jason sa iyo. Ako nakasapura. Salamat po. Ay, abuhay, ganda! Maraming salamat po sa inyo lahat. Sama ka diri! Sama ka! May 40 minutes. 40 minutes na lang tayo. Abangan niyo po, magpa-vlog si Pula ng bading-bading bagay sa kanya. Balay mo mag-viral. Kaya Jamay! Kaya Jamay! Ate Bidang, go, go, go. Lahat na lang everyday. Hey! Pasok ka, boy. Pasok bilang! Pasok bilang! Pasok bilang! Pasok bilang! Maglalaba pa po yan si Ate Bidang. Maglalaba pa yan. Yung kumikimot din! Kaya rin ni Salcido, hello. Pasok na pula! Pasok na pula! Pasok na pula! Pasok na pula! Pasok na Hey, pula! hey. Attorney Samoy, sabi ni Kuya Noli. Kuya Jojo, grabe Wala ka nagbabasa ng mga comment. Ayan, wala daw DJ. Ito na, mapasok na si Mr. DJ Gacho. Ayan. Wow, ang saya-saya nila. Sabi ni Hello, MC Samoy. Vlog. Ate Bidang, sabi ni Mariz. Ate Bidang, ataw. Hello daw ni Samoy, sabi ni Kuya Juju. Ate Bidang, ataw, sabi ni Kalayas TV. Alright. Ayan, tawa-tawa si Renato Lumahan. Ataw na badet, sabi ni Idi Boy Vlog. Sa lahat ng mga sosyo, sabi na ni Calzulio. Sinong nagko-comment Go, dyan? Kuya DJ Gacho, sabi ni Ate Mareza. Ligo daw badet, ligo daw badet, ligo daw badet. Grabe naman kayo! Don't the bed. Ayan, tumatawa si Kasuke. Liga na sa'yo dito. Ating ka sa inyo, badet. Jen, Migan, and saya sa inyo dyan, sabi ni Kuya Jojo. Gogo badet, sabi ni Rene Salcido. Ang saya naman, sabi ni Kazuki. Kuya Leon the bed, pati music na nakikisama, sabi ni Ate Marisa. Kaldag na badet, sabi ni Idi Boy Vlog. Ayan si Mr. DJ, nagbabasa na ng komento. Sabi ni Luis Chavez. Kuya Jojo, agree, sabi ni Kuya Jojo. Ayan na nga, Ate Marisa, sabi ni Leon the bed. Ligo na sa ulan, ha, badet. Ligo sa ulan Sabi ni Ate na. Marisa. Grabe kayo! Ayan, signature dance mo. Chinchan, sabi ni Malakat Ichoso. Wala na si Chinchin. Okay na Chinchin. Ayan, time check tayo. 17 minutes remaining time sa live ni Kuya Jason. Alam ko, masaya si John Melas. Sabi ni Kuya Jojo. Wow naman ang cute ni Badet, sabi ni Renato Lumahan. Oy, Karot man, share out sa iyo. Karot man. Jami, pasok. Sabi ni Ate Marez. Pasok, Jami, huwag kang mahiya. Ate Graham, girl, kitang pasok, sabi ni Yan. Paring Karot, hello, sabi ni Ate Marez. Paring Karot, sabi ni Kuya Jojo. Paglas mini si Kuya Jojo sa pagkulay habol lang, sabi ni Boy. Kuya Jojo, sabi ni Maway, sabi ni Alfredo. 44 minutes na tayo. Hello, Karutman, sabi ni Mai Gonzalez. Paring Jojo, hello po, sabi ni Karutman. Sana wag tayong masipa ng number 2 o number 3. Karutman, hello, sabi ni Damed. Maring na rin hello, sabi ni Karutman. Yan ang bibigyan ko, huwag kami alang, sabi ni Ate Mareza. Abangan niyo po ang vlog ni
pula. At yan ay magwiwig na po yan at magsusot ng pambabae. Abangan niyo po yan. Yan! Pambayal. Ate Gine! Ayaw mo naman ng Thank you! salamat sa pagkulay Kuya ni Ate Jojo! Jenny. Thank you! Ate Jenny, I love you na ikaw na talaga. Sana maano natin yung kahapon. Ate Para Jenny, hindi tayo bumaba. Thank you sa lahat. madaya ka Ate Jenny. Thank you, Garot, Ate Jenny, kamusta sabi kayo dyan? ni Ate Thank you, Ate Jenny. Garot, Sabi kamusta ni yung Ate biyahe? Sana all kawasak sabi ni Boy Vlog. Thank you, Ate Jenny, sabi ni Kuya Roel Molina, thank you. Roel Reyes, good for help yan. Dancing, opo Kuya Roel. Thank you po, supporta nyo. Jero Panji, sabi ni Michael Caballero. Thank you po. Tuloy lang po tayo, tuloy. Malapit na tayo mag-end. I have 15 minutes remaining time sa live. Hey, hey, Okay, hey. doon sa mo i-shoutout sa'yo. Sana umangat pa tayo. Don David. At gutom na kami. Di pa ako nanananghalian. Pagkatapos ng live, kain na. Sabi ni Raul Molina, pag live ni Gacho, wala si Ate Jenny. Alas 6, bumanat ka Ate agad Bidang, kami ni nalabahan mo Puloy. ng sinambay. Mag-isa Marisu. Ataw na hello po, sabi ni Kuya Diyos. Hello. Pasok po kayo sa Sabi ni Kuya Biro. aplikasyon pagkatapos ito. Ate Jenny Vlog, tumatawa. Konsyal Lando! Kuya, konsyal! Ayaw mo Hello siya po. lang. Shoutout sa'yo po Gandang siya lang tanghali sa inyo lahat. Konsyal Lando, hello! Shout out! Miss Ang Badet! salamat na si Ate Bidang, bumabara pa sabi ni Ronaldo. Ay rin ako kumahama. Maroko pasok, nandito Maroko si Badet. Miss ka na raw ni ano. Tol Maroko pasok. Kuya Roel Reyes, shout out. At sana ano. Thank you po Ate Jenny, sabi Kuya Jojo, thank you po. Sabi Marokman, Badet and Chin, bago kumain. Ha? Workout muna, Badet and Chin, bago kumain. Sabi ni Kuya Jojo. shoutout po nung Kuya Amy Vera, hello po. shoutout din po kay sabi ni Kuya Jaime. At ayan, Sabi ni Kuya Jalando. yan lagi tayo number 1. Kuya Vicky mo pa sana wala na lang. Kay paring Karot sabi ni Ate Maris. Karot man po ay alam na. Dalikan natin si Badet, sabi ni Tanongin mo Dodo. muna kailan. Monggo! Hello! Kuya Karot! Sinyal, love. Ayan na, mahataw na po si Bidang. Ayan na. Mamaya yan na, iubuhin at hikain na naman yan. Maglalaba po yan. Dodong, pahinga muna, sabi ni Miss Panela. Kaya po, sumayaw na si Bidang, naghahabol ng bonus para sa December. Ayan na, pinakita na po ng tudo. Ayan, kung walang bonus, hindi yan sasayaw. Nasa Cavite si Maroko. Sabi ni Konsyal. Sana all, Marroca, papasyal pa lang sa Cavite. Ang sumadit, sabi ni Kuya Jaime. Nagabangon pa ba kasawa mo, paring Karot, sabi ni Ate Maris. Saan sa Cavite? Konsyal, sabi ni Tol Julius. Hatong Ate Bidang, sabi ni Konsyal. 48 minutes na lang. Hataw Jami! Mayroon na tayo. Hey! Kuya Jaime, Hey! Mayora, Hey! Hey! Kuya Roel Reyes, lambot mga tuhod ni Karot, sabi ni Kuya Roel Reyes. Ayan na mo, pinakita mo na ng tuto ni Bidang. Kumataw na. Maglalaba pa yan. Hinahabol ng bonus sa December. Naghahabol ng bonus sa December. Ipinakita na mo ng tudo. Bumigay na ng bumigay. Grabe po kasi yung init ka. Sabi ko nga, wag mo na mag-anon sa langos ko kasi baka maano. Grabe init. Init talaga. Kuya ni Castelio,
California. Hello po! Hello po dyan sa California. Sabi ni Aaron, Austria. Hello po! At ingat po kayo sa work nyo dyan sa California. Yung family. Hello po! Yan ang lumahan. Yan, 10 minutes lang tayo. Makbal Gerald. Makbal. Yo. 10 minutes lang. Malapit na. Magaling sumayaw sa ating binasabi ni Kuya Makbal. Ating bidang pahinga muna. Bansahan ko sa plaza. Ating bidang water break muna. Atin sa gulot po, meron din kami bahay. Pagod natin bidang mahika, huwag magpagod. Ating bidang asan na yung kawayan. Yan! Salamat po! At Irene Austria. Thank you po. Salamat, salamat. Austria family. Thank you, thank you. I love you. Pati ang aso ni Taloma, exercise din. Thank you po. Ate Irene Austria. Dito Dizon, si Rica po ay nag-i-schooling po. At ingat po kayo dyan sa California. At kay Irene Austria. Don Julius de la Cruz, hello. Salamat po sa lahat na pumasok at sa nagpakulay. May 8 minutes lang tayo. Patapos na to. Hello kung siya handa sa bili ko ay Jojo. Hello ka Jojo. Thank you po, Terry. At ako na sa ating bidang. Hey, hey. Ang Choco. Thank you po, Terry. Sige, salamat, salamat pa rin. Uwi na po si Parit. Ha? Kaya mo? Thank you. Salamat kay Bade. We love you all. Ingat kayo lahat. God bless. Oo po. Ingat po rin kayo dyan, Ate Erin. Ingat po kayo. Okay, support po natin ang YouTube channel ni Ate Margie. Kaya para makausad po at ma-monetize. 53 minutes. Ate Marlene Kabangangan, hello. Salamat po sa patuloy na suporta nyo. Abang-abang na naman tayo sa susunod na pa-challenge na kung ano yung pinaplano na idol. Sana malagpasan pa rin natin. I love you too. Iba Aurelio, wala po si Rica dahil busy po sa mag-aaral. 54 minutes, malapit na. Grabe init. Pag nababa namin ipapuli sa taas, banat ka agad. Time check. 6 minutes remaining time sa live. Salamat po sa mga nagpakulay. Salamat. So, 2 minutes to go.
Ay, mamaya ba magla-live? Alas 3. Alas 3 Iba na oral magla-live po. ako. Merienda time. Tama-tama. Habang nagmimerienda. Pasuport mo sa akin live mamaya, alas 3. Ay, pasok po kayo sa live ni Kuya Katso. Jakitan mo siya, no? Iba oral yun. Thank you po. Ate Iba oral yun, hello po. We love you. Everyone, enjoy lang po kayo. Sakit sa ulo, inip. Okay na po. Five minutes na lang, 5 minutes. Oh, Ate Cherry, hello. Thank you po, Ate Cherry, suporta. At number 1 pa rin tayo. Mamaya, abang-abang na naman kung ano yung rank natin. Sana wag bumaba. Sa nakuha natin ngayon, bukas possible na aakyat tayo. Ako. May limit kasi yan, Daddy Jules. Pareho tayo, Jules. Kaya nga si Nini mo nang nagpapalit. Opo. Salamat po, salamat talaga. Maraming salamat sa support nyo. Kuya Julius, Kuya Jujo. At si yun, si Ate Irene. Sa lahat-lahat na nagpapakulay. Lahat. Juggernaut na sumusuporta. Sino po ba? Maraming salamat, Kuya Jaime. Salamat po. Marami. Diba? Ate Cherry. Yun. Thank you. Kuya Ate Kulin. Yun. Mga nagpapakulay. Mga salamat sa inyo. Lahat. At malapit na tayong mag-end. Pasensya na kung mga di nasambit. Gutom na. Sige na. Thank you po. 57 minutes. Thank you. 57 minutes. Lapit na tayong mag-out. Mag-out na raw, sabi ng asawa ko, di pa. 57 pa. Mahaba pa. Iba Aurelio. Hello po, Ate Iba. Maria Dolores. At kay kay Kuya Reyes. Charot po. Minutes. Wala ka na. Kuya Jujo, ingat po, Kuya Jujo. Thank you po. Ate Jenny, thank you. Lahat po kayo, ingat po kayo dyan. Sana huwag tayong bumaba, sana. Antay naman tayo mamaya. Kung ano yung update kay Idol Japper. Ingat daw kayo, Ate Marisabi ni Ate Mayang. Ang galing talaga ni Ate Bidang. Parang maliligo ako. Si Bidang na naman ang nagwagi. Love you, Ate Mayang. Kuya Rinante, Linabok, Charot, Ate Jenny. Palaging palipad sa Team Paway. Charot din po sa inyo. Yun! Umabol pa si Ate Cherry. Thank you. Love you. Ingat po. Thank you. Shoutout po sa inyo dyan, Ate Cherry. Mayora Jamila po. Baka bukas na si Kilo. Yung malapit na, 59 minutes. Ayan po, mag-out na tayo. Ayan po, bye-bye. I love you. Ingat po kayo palagi. Bye-bye. Thank you po.